Hi guys, tayo ay aalis ngayon at grocery tayo at isasama ko kayo dahil alam kong ano ba yan. Alam kong sawang-sawa na kayo dito sa bahay, so isasama ko kayo. Ngayon, para ang puti-puti ng mukha ko. Teka lang. So ngayon, aalis tayo. So pupunta ka, ngayon is mag-grocery ako sa mall kasi um, para ma-vlog ko at may pakita ko sa inyo yung mga pinamili ko, kung paano ako mamili. So, yun. Hi guys. Lang. Say hi. Hindi ka makita. Hi. So, papunta kami ngayon guys sa sakay na kami ng jeep. Come na. So, sobrang init ngayon dito pa. Hindi ko na makita yung itsura ko dito sa So, papunta na kami ngayon doon. Hi guys. Ano nangyari sa buhay guys? Dito kami ngayon sa Gaisano. Ayan, nakikita nyo kami sa mall. At bili kasi kami ng bili kami ng bag ng anak ko. Dito kami ngayon sa mga ladies accessories. So, papunta kami ngayon doon sa taas. So, nandun yung mga pambata. So, kailangan ko siyang hawakan dahil yung outfit ko ngayon, lang, naka-t-shirt lang ako. So, sakay na naman ang escalator. Bili kami ng socks niya, tapos yun, bag, tsaka brief. So later na ako ng grocery store, so bibili na ng socks niya dito. So nandito yung mga socks. Kasi pa lang ngayon guys, mga 2 oras. Actually 2:15. Ayan. Ano yan? Tingnan nyo, talagang naglilinis talaga siya pag may nahuhulog. Kaya talaga ng anak ko, no? So, dito kami sa mga socks na pambata. So, maghahanap ako ng yung medyo cute na socks. So, kabilang dalawa guys, kasi later pa ang uwian ng husband ko. So, kaya dito yung mga socks na pambata. Naghanap ako ng mga character, yung mga character na Ayan. So, yun guys, hindi ko parang shaky siya. Actually, may gamit akong monopod. Monopod. Hindi lang kami sa bags. Parang walang dito. Naghahanap ako ng bags. So, nandito na kami sa mga bags. Naghahanap ako ng mga bags. So, ayan. Cute na mga bags nila. Naghahanap ako ng mga characters na bag, guys. Medyo maliit lang kasi actually, in-enroll ko siya sa, parang tutor. In-enroll ko siya. Huwag yan, anak. In-enroll ko siya. Parang isang buwan lang naman. Ngayong April 6 yung start ng, nila, ng klase. So, kailangan ko lang ng bag na maliit na parang lang. Pwede ko paglagyan sa snacks niya. Kasi walang dadalhin guys. Pag summer lang kasi siya. So, ayun. So, tingnan nyo naman. Ang cute ng mga bags. Pang girl lang eh. Mama. Oh. Mia. Si Mia. Sophia? Wag yan. Panggi yan. Mama. Wow!
Nandito tayo sa grocery. Tapos, ang dala-dala ko na yung listahan ko. Tapos tayo ng sitaw. Hi guys! Dito kami ni Papa. Dito kami ngayon sa ano. Bibili kami ng ilaw. Kasi nasira yung ilaw namin sa sa bahay. So bibili kami ng actually fluorescent sana yung bibili namin. Kaso bago pa yung fluorescent na binili ko. So bibili na kami ngayon yung valve. So eto yung ano. So guys, sana pa yun to guys. Ano to? Tawag dito. Sa mga ano. Ano tawag dito pa? Basta yun sa mga electric supply. Yun. Tingnan natin kung may makikita kaming mura dito. Pero, hoy! Baby! My God, Lord! So, alam niyo na, pag may bata, nakasama, kailangan hawakan kasi baka makadisgrasya. Pang! Firefly pang! Can you relax? 120. Iya. Agreed.